another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng lumpiang tilapia. And here are the following ingredients. Ang ating first step, ipapa-steam natin or pakukuluan natin itong kalahating kilo ng tilapia fillet for 10 to 15 minutes. Then after a few minutes, ganitong kumulo na, babalik na rin naman natin para yung kabilang side naman ng maluluto. So mabilis lang ito. Pwede din kayong gumamit ng ibang isda kung ayaw nyong gumamit ng tilapia. Then after 10 to 15 minutes, luto na yung ating tilapia fillet. Ita-transfer na natin to at i-drain natin yung tubig. And we will let this cool down. Transfer ko sa strainer itong ating tilapia at i-squeeze ko para ma-drain yung excess pang water na na-absorb ng ating fish. Gagawin natin itong proseso na ito para hindi magtutubig yung ating lumpia. So, ayan, makikita nyo may na-drain pang tubig. Ayan, ito na yung na-mash nating tilapia fillet. I-add ko na itong 1 piece ng finely chopped onion, 1 medium size na finely chopped carrot, yung half a cup ng finely chopped kinchay or coriander, yung 4 to 5 cloves ng garlic grated, at itong 1 teaspoon ng grated ginger pangtanggal lang ng lansa. I-add ko na rin yung salt to taste and pepper to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. And we will mix it well. Make sure na well mix ang ating mga ingredients para well infuse ang ating flavors. So, habang hinahalo ko ito, ini-squeeze ko rin para ma-squeeze out pa rin kung meron pang natirang water. Kung meron pa kayong ma-squeeze out ng liquid, pwede nyo pa ito uling i-drain. After natin ma-drain, iset aside muna natin. Then itong aking lumpia wrapper, medyo malaki ito. So, ilulusen up lang natin. Then, ika-cut ito into 4 pieces. So, tama-tama lang itong size na to para sa ating lumpia. Kuha lang tayo ng 1 piece at gagamit ako ng egg wash pang tikit. Pwede din namang water lang. So, basain lang natin yung dulo. So, pa-diagonal ang lagay ng ating wrapper. Mag-scoop lang tayo ng 1 tablespoon ng ating lumpia mixture. Then, squeeze lang natin yung ating filling para naka-pack siya at hindi loose. Then, from the end, hilahin natin pabalik. At yung ating sides, i-fold natin at i-roll yun natin hanggang dun sa dulo para dumikit. Continue lang natin ng pagbalot hanggang matapos nating lahat. Nakagawa ako ng 30 pieces ng lumpia. Depende sa size na inyong gagawin. Tapos ko nang magbalot, pwede na tayong magprito. So, dito sa ating pan, nagpreheat na ako ng oil at i-deep fry natin itong ating lumpia. Ipiprito natin to on medium heat hanggang mag-golden brown. Then, balik na rin lang natin after a few minutes at hintayin naman nating maluto yung kabilang side. Ayan, golden brown na yung ating lumpia. Pwede na natin itong hanguin. I-transfer natin sa plate na lined with paper towel para ma-absorb yung excess oil.
And there you have it, our Lumpiang Tilapia, best served with soy sauce with calamansi or lemon. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayo updated tuwing mag-upload ako ng videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.